Hi guys, stop over nga ako sa Petron kasi umihi lang ako saglit. So babalik na ako ng Makati. Dito ako ngayon sa Alabang. Kita ba ako guys? Champion Quick Wash Technology. Less time sa lavada, more time sa pamilya. Naglipa na ang mga papayag suits. Napansin niyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto niyo rin pumuti? Sa dinami-dami ng papayag suits na makikita niyo sa groceries, may isang namumukot tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extract ang ingredients nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Sa Champion Quick Wash Technology. Less time sa lavada, more time sa pamilya. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Star Kyle Kuzma trusts Bet88. Level up your game win with Bet88 Sports. Naglipa na ang mga papayag suits. Napansin niyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto niyo rin pumuti? Sa dinami-dami ng papayag suits na makikita niyo sa groceries, may isang namumukot tanging Hindi ba maalok guys? papaya. Kasi inoff ko yung autofocus eh. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hindi ka tignan. May utang pa akong sinuibi. Baka na. Ganda ng Camry guys no. Sarap i-drive yan. Ano ba? Tahimik, wala kang maririnig sa loob. Ganda, sarap i-drive yan kasi may ganyan din boss ko eh. Yung amo ko may gano'n din Camry. Camry ba to? Ay hindi pala. Oo nga, Camry nga. Lagi, Camry pala. Maganda kasi niya kasi hybrid na yan eh. Toyota. So, galing ako ng Alabang. Hindi ako nakapag-vlog kanina kasi nandiyan kasi si Boss. So, itong video na to, wala, share ko lang na galing Alabang, via Skyway.
dito guys, Pastro na to kasi doon nakapagbayad na tayo doon sa ano, sa Alabang mismo. Dito diretso na to. Okay, via Bindia tayo. Exit tayo ng Bindia. Let's go. Hanggang ano lang tayo guys ha, 120 ha. Sus, nakakamiss mag-manual. Ano? Sus.
Kaya malay mo mag-vlog ako, di ba? So malapit na ako sa opisina guys, and doon ko na rin tatapusin yung vlog ko ngayon. Ano lang, share ko lang sa inyo na via Skyway yung daan natin. Hindi naman ako dumadaan sa mga service road kasi syempre mas gusto natin madali yung biyahe, di ba? Skyway na tayo, may load naman tayo. May nagtatanong, isang subscriber ko, na ba't daw lagi ako nakahawak dito sa kambyada ko. Matic naman daw yung dala ko. Yan, sasagutin ko lang kasi idol, sasagutin ko yung tanong mo. Nasanay kasi ako sa manual idol kaya palagi ako na automatic kasi to. Nasanay ako sa manual idol, kaya yun, nasagot ko na yung tanong mo Dito kasi sa Manila, pag manual yung dala mo, sakit yung paa mo sa kakano ng clutch. Kasi sobrang traffic dito guys. Doon kasi sa probinsya, manual yung dala ko manual yung unit ko doon. Kaya nakakamiss din mag-manual. So guys, dito na ako. Atras na ako. Yan. May harang yung parking. Wait lang guys, kukunin ko lang. Siya ba yan? Parang si Mang Lou yan Hindi niya ako nakilala. Okay guys, park lang tayo. Hazard, atras tayo. Yan, kita ba? Yan yung reverse camera ng gilid. Atras. Diyan ako papasok guys tapos isang diretso. Okay, diba? Ganun lang. Tapos atras. Okay. Yan. Ganda lang. Sapul. Diba? Ganun lang kadali. Ang problema nito, hindi ako makalabas. Salamat pre. Okay. So guys, dito na ako sa opisina. Ang tanong mo saan kaya ako lalabas? Dito na lang sa gilid. So guys, dito na ako sa opisina. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye bye.